Sa isang maliit at payapang baryo, may isang lalaking magsasaka na nagngangalang Ramon. Simple lang ang kanyang buhay. Isang kubo, maliit na bukirin, at isang matapat na aso na si Bruno. Si Bruno ay hindi lamang bantay ng bahay. Siya ay kaibigan, kasama at tagapagtanggol. Araw-araw, magkasama silang pumupunta sa bukid. Habang si Ramon ay nagtatanim, si Bruno naman ay nagbabantay laban sa mga hayop na sumisira sa pananim. Ngunit lumipas ang maraming taon. Tumanda si Bruno. Humina ang kanyang mga paa. Mabagal na siyang tumilos. Isang araw, may nakapasok na baboy ramo sa bukid. Hindi na ito nahabol ni Bruno. Nalugi si Ramon. Doon nagsimulang magbago ang lahat. Wala ka ng silbi. Mahina ngunit masakit na sabi ni Ramon. Kinabukasan, may bagong batang aso na sa bahay. Mas malakas, mas mabilis. At si Bruno, iniwan sa gilid ng kagubatan. Tahimik lang si Bruno. Hindi siya tumahol, hindi siya lumaban. Dahan-dahan siyang naglakad palayo, bit-bit ang sakit ng pagkaiwan. Sa gubatan, nahirapan si Bruno. Wala ng amo, wala ng pagkain na nakahain, wala ng tatawag sa kanyang pangalan. Ngunit hindi siya sumuko. Natuto siyang manghuli, natuto siyang umiwas sa panganib. Hanggang sa isang gabi, may narinig siyang sigaw. "Saklolo!" Napalingon si Bruno. Ang boses, si Ramon. Agad siyang tumakbo. Pagdating niya, nakita niyang napapalibutan si Ramon ng dalawang mababangis na aso. Walang pag-aalinlangan, sumugod si Bruno. Sa kabila ng kanyang katandaan, lumalaban siya para sa taong iniwan siya. Nagulat ang dalawang aso sa tapang ni Bruno. Unti-unti silang umatras hanggang tuluyang tumakbo palayo. Huminga ng malalim si Ramon. Paglingon niya, nakita niya si Bruno. Sugatan, nanginginig, ngunit nakatayo. "Bruno?" Nanginginig ang boses ni Ramon. Lumapit ang aso. Hindi galit, hindi nagtampo. Bagkus, tahimik lang na tumingin. Napaluha si Ramon. "Patawad, patawad sa pag-iwan ko sa'yo." Lumuhod siya at niyakap si Bruno. Sa unang pagkakataon,